Nice! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang gabi! Metro and Mega Manila, Philippine Standard Time. It is now 29 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. Saan ka man lupalop ng EDSA ngayon? Maraming salamat sa iyong pakikinig. At sana nawa sa pamamagitan ng mga musika natin, kahit papano napaparelax ka namin sa isang napaka-toxic at nakakapagod na araw manong driver. Well, lahat naman tayo in so many ways medyo nakakaramdam ng pagod, kaya sakto lang at perfect lang na naghahanap ka ng pangpagpag ng pagod, ika nga. At syempre, maraming salamat dahil napili mo ang 90.7 Love Radio bilang pangpagpagpagod mo. O, di ba? Kasama pa rin syempre ang tropang EDSA. Pinangungunahan po yan. Walang iba na si... Attention, pero Jose pa rin kag nagarago mo. Siyempre, kasama din po inyo abang lingkod, Diego Bandido. Pag may buhok, hindi po ako yan. Siyempre, kasama pa rin natin ang apo ni Tanghenyo, ang cute na makulit na si Duday. Duday, say hello to everyone once again. Hello po sa inyong lahat! Kamusta po kayo? Ano nangyari sa'yo, Duday? Teka lang, may napindot kasi dito. Pasensya na po, Uncle Diego Bandido. Binabati ko lang pala si Tito Francis G. Sana nakikinig po sa atin ngayon. At ganon din po sa mga natatraffic. Lalo na po kay Uncle Alvin Pilanyo na natatraffic daw dyan sa May Buendia. Hello po sa inyong lahat. I love you po! Wala po bang pampadonut dyan? Duday, sumusobra ka na, ha? Donut ka ng donut dyan. O, eto na. Di na natin patatagalin to. Mga kaibigan, pag-usapan na natin to. Isang pastor at leader ng online church kung saan inakusahan na nagnakaw ng $1.3 million. Oh no! Sa pamamagitan ng cryptocurrency fraud scheme. At sinabi niya pa, si Lord daw nagsabi sa kanya. Etong pastor ang sabi sa kanya na allegedly, mga kabisyo, na si Lord daw ang nagturo sa kanya na mabigyan ng magandang buhay sa pamamagitan kung mag-i-invest daw sila. Pambihira naman. Tang, logican na natin to, Tang! Ay, sige! Huwag mo nang patagalin! Logican mo na yan! Logica na yan! Logica na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Aragoy, maluoy ka. Kaya mag-ingat po tayo, mga kabisyo, sa mga pastor o maging pare na nagtuturo po tungkol sa pagyaman sa material na bagay. Oh no! Pag may mga pastor o pare po na ganito, red flag po yan. Kasi malinaw po yung sinasabi ng Bible, mga kabisyo. O, tabi-tabi lang dyan sa mga kampon. Baka uminit na ng mga katawan mo. Ang sinasabi po ng Biblia sa Matthew 6,
chapter 6 verse 9 to 21. Huwag kayong mag-iimpok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito may naninirang insekto at kalawang at may nakakapasok na magnanakaw. Sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit. Do'y walang naninirang insekto at kalawang at walang nakakapasok na magnanakaw, sapagkat kung saan ang iyong kayamanan, naroroon ang iyong puso. Oh no! Delikado ka dong. Kaya mag-ingat ka kung aalokin ka ni pastor o ni father na mag-invest ka sa ganito, ganyan. Dumistansya ka na. Hindi tropa ni Lord yan. Tropa ni Taning. Yeah! Ang bihira naman, oh. Dinamay pa si Lord sa ano. Kung may personal kang modos, kung trip mo, sabihin mo, kung trip mo pa impyerno, sabihin mo, mag-invest kasi kayo sa akin. Sabi ni Satanas. Hindi yung idinamay mo pa si Lord sa ginagawa mo. Pambihira naman, oh. Aragoy! Sabay-sabay magsabi. 1, 2, 3. Maluoy ka. We got 35 minutes after 7 o'clock in the evening, ladies and gentlemen, and you're still locked in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. Straight up until 9 o'clock, here's a song coming from Foreigner. I want to know what love is. Enjoy the song. Sasakyan si Ka